So ayan mga ka-ride, magandang tanghali po. Ayan sa ating lahat. Ayan, alauna, nanantanghali. So yun, at yun si Tulalamin na agad ng siminto. At naghahalo siya ng ng pangpalit, asintada doon sa may sulok. Yung sa isang kwarto. Yung magiging fireball doon, yung asintadaan natin. So yun mga ka-ride, dito tayo mag-asintada. Itong bakante na to, kasi hanggang taas po ang asintada niyan. Ayan. At dito, sa pusin na to, magkakaroon division to. Asintada at may pintana, kasi ito yung pinakang kwarto. Ayan. Dito tayo mag-asintada. Tapusin natin yan hanggang taas. Yan. Parang sa mga natin. Ganda ng bahay na dito sa taas. Sinis ko na sa'yo. No? Ang cute. Ha? Ang ganda. Ano? Ganda. Ganda ng bahay ni tita. Tita ba? Ganda ng bahay ni tita. Bahay ni tita. Yun, nakasama nga. Yes. Ay, amuhay. Baga. Nakatawa sa dito. Ito lang yan, para tuloy-tuloy ang patong. Mas kailangan natin mag-update. Mas. Update. Akala ko update. Update. Rocky. Dito. Ano nililigo sa pawis? Pero sila hindi. Ibig sabihin, hindi sila lang dito. Ano yung bago lang yung katawan mo? Sila hindi. Katulad din, nakatiming din tayo ng para din sa atin. Kaya nandito ko. Ano lang.
Hoy, amoy, paupo-upo lang nag-aasintada. Kumbaga. Oh, saan ka pa? Sana all ka na lang gasto. Hambog ka talaga. Kumagaya ka na rin sa akin. Magaling yung mga nasa yan na lang. Pagkating na ano? Parang walang pak. Malapit talaga yung timpla mo, hinahanap-hanap eh. Ha? Hinahanap-hanap talaga. Ako ba? Maulit-ulit yan. Oo. Abang-abang lang. Kung kailan ulit na maorasan. The rain is falling. Amoy. Tayo baga ang mga original. Sino ka bagat mo? Ha? Sino ka bagat mo? Tayo baga ang mga original. Simula hulo, balata, at bato. Alam ko ng title niya. Sino ba hanapin ang original? Original. Ay, amoy. Papayat pala kapag dito. Wala naman yung durang bro. Tama ko, wala akong pinasan. Papayat pala. Hindi ka lang gumagalaw kung saan lumalabas yun. Kaping galaw nga lang, tingin ko ng pawis. Maganda wala dito. Maganda wala dito. Tapos sabayan ng diet. Grabe yun. Talaga. Sarap. Hindi ito, budak ito. At ano ba? Ito yung masan. Makabra dito. Ganyata dyan sa kabila. Adi ah. Binder. Yan. Ay na. Bagay. Paalis na. Ay, bye-bye! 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 Kasama ko kayo. Pwedeng manalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Ha? Sakto-sakto yung plaza. Oo. Talaga?
Wala, tol alamid. Sakto. Masasabi ko lang, ang pagbabalik. Pagbabalik. Pagbabalik loob. Dalawa. Wala na, no? So, mahangin na baga. Tawanan mo ang iyong problema. Sabi nga it's ready. Shy. Kaya hindi na sumunod. At ako'y may dahilan. Number dyan, palit eh. Panalo. Sira. Ito. Ano yung istilok sa may ano? Kapakan. Yung place tayo. Ay, nandito po yung place. Nasa silalim. Istilok. Mag-istilok ka? Oo. Pag maganda bagang halo, ang bilis na ano. Ang bilis bagang mga tumigas. Relax. Oh. Oh, sama-sama. Ha? Nais niya'y hindi at ako'y ng ibang bayan. Ligo. Sarap sa pagramdam. Magatag kayo patawisan. Sige na, kuya na rin. Paano din natin ang footage? Elias? Elias. Ang hilis.
Sama kadiri. Sama kadiri. Sama kadiri. Kadiri.
So ayan po, nakailang patong na tayo, 6. So magbabakal ako patayo. Ayan. So pahinga muna, ang init. So tapos po yan. Tapusin namin yan ngayon. Kung ano, magpahalo pa ako bahagya dito. Mga patong kalating sa pag kinulaw. Ayan, continuous po tayo. Ayan. May nagbiblink-blink din pala. May nagbiblink-blink din pala. Saan? Yan. Katulad ng sa logo ko. Matagal din malubak. Di lang ikaw. Ikaw ang nahihira. Yan yung ano ko. Yung binaba ko yun yung hook. Tayo panalit. Wow. Ito. Hayaan ka bang buhay kang sakta? Ayan po, so hanggang dito na lang po itong vlog na to. Ngayon, paglibot natin kay Kuya Gatsa. So, ano niyo po yung upload niya sa kanyang actual na pagkasintada. Dito sa may bandang labas. At hindi po, bukas magpapatuloy dito sa Turali. Tapos, yung matitira bukas. Okay, so maraming salamat po. Ingat po kayo. Tapusin na namin ito. Muling din na. Mag-aalis stress na po. So, sana po ay matuwa kayo. Kasi ito po yung hinihintay niya na tumaas ako. Tumaas lang sa taas, ha? Dito na sa ano, second floor. Okay. Baka sabihin namin naman, tumaas ang lipad. Bye-bye. At yun. Kaya
Son. Maputol dyan. Kamay ko to. Ayun. Pwede ba? Wala. Yan place mo. Wala eh. Ano, patawin ko lang. Ito. Ay, meron pala dito. Oh. Okay na. Ano na natin? Okay, ganun pala yan. Init. Hindi. Mary? Mary?
service ba ba? Ha? Service. Ay, bawa ba? Ipis nga lang ano? Mga 2 feet mo bakal. Tira. Yan lang. Gamit. Gamit. Tama. Ano ba pabigan? Tawa lang. Apa? Nasaan yung pala dito? Dapat mapahid mo yung pawis. Kasi pagka babalik din sa katawan. Wala rin. Pati yung sa damit mo, matutuyo din. Sauna lang yung pawis pala. Wala. Parang kaso din ang kakalabasan.
Doble. Tubig. Tubig. Wala lang. Bigat ito. Last pa lang. So yung mga ka-alright, hanggang dyan lang muna. Gabi ang init. At mag-alas 4 na rin. So bukas naman. At 2 patong pa dyan. So dito naman bukas magkasintada. Hanggang taas din yan. Lalagyan namin ng bintana rito. Pero mga ka-alright, maraming salamat po no, sa patuloy niyong suporta. At syempre sa hindi pag-skip ng ads. Ayan mga ka-alright.